Mga ka-summer, hawakan niyo ng mahigpit ang mga puso niyo dahil sa kabanatang ito, tuluyan ng sasabog ang impyerno sa buhay ni Rebecca. Lihim na pumatay sa kanyang mga magulang, sa wakas, nabunyag na. Pero habang pilit niyang ipinaglalaban ang kanyang buhay laban sa demonyong si Raul, isang rest house na basang-basa ng gasolina ang magreresulta sa isang naglalagablab na trahedya. Aabot pa ba si Morgan para iligtas ang babaeng minamahal niya? O panonoorin na lang niyang mabuwal si Rebecca sa gitna ng usok at liyab? Ihandangin yung mga sarili dahil ngayong araw, dumanak man ang dugo at matupok man ang lahat sa apoy. Isang mas matinding paghihiganti ang magsisimula. Rebecca POV. Tahimik ang paligid, tanging hampas ng alon at maliwanag na buwan ang kasama ko. Hiningi ko kay Sab at kay Nurse Mia na hayaan na muna akong mag-isa kahit ngayong gabi lang. Hindi na nila ako tinanong kung bakit. Siguro alam na nila kasi minsan kapag sobrang sakit na, wala ka nang gustong marinig. Gusto mo lang maramdaman yung sakit hanggang sa maubos ka. Hindi ko alam kung bakit ganito ang mga tao. Bakit kapag wasak ka na, gusto mo mapag-isa? Siguro kasi ayaw mo na may makakita kung paano ka gumuho. Ayaw mong marinig ng iba kung gaano ka kabasag pag wala ka nang pwedeng ipaglaban. Nakatayo ako sa dalampasigan. Sa harap ng maliit na apoy, ang hangin malamig pero yung mga luha ko mainit. Ang bawat patak parang sinisilaban. Yung balat ko, sa kamay ko, hawak ko ang rektangular na papel, ang kabayaran. Isang malinis na tseke. Ang ngalan ko ang nakasulat, 10 milyon kapalit ng pagiging ina ko. Kapalit ng 4 na buhay na hindi ko man lang nayakap. Tinitigan ko yon ng matagal. 10 milyon para burahin ako sa mundo nila. 10 milyon para burahin ang lahat ng bakas ko sa buhay ng mga anak kong hindi ko man lang nasilayan. 10 milyon. Mahina akong bulong. Nanginginig ang labi ko. Ganito ba talaga kababa ang halaga ko? Dahan-dahan ko inilapit sa apoy ang tseke at sa bawat pulgada na nilalamon ng apoy, parang nilalamon din yung puso ko. Pumikit ako, pilit hinahabol ang hininga ko, pero sa bawat segundo parang mas bumibigat yung dibdib ko. Kasunod na sinunog ko yung visa na makapunta ako sa Amerika. Pero anong silbi nito kung patay na yung parte ng kaluluwa ko na dapat kasama ko doon? Napailing ako habang pinapanood kong matupok ang bawat letra ng pangalan ko. I can't accept this. Bulungkot, halos hindi ko marinig ang sarili ko sa lakas ng alon. Hindi ko kayang tanggapin na binili niya ako, na binili niyang mga anak ko. Puno ng luhang mukha ko. Hindi ko alam kung ilang beses ko nang sinubukang pigilan, pero kusa silang dumadaloy. Parang may sariling isip. Parang pinapaalala nila sa akin kung gaano kasakit maging walang kalaban-laban. Sinunog kong lahat ng mga papeles. Mga alaalang dapat magpapaalala ng kabayaran. Pero kahit nasunugin ko silang lahat, hindi ko masunog yung alaala ni Morgan. Hindi ko matanggal yung mukha niya sa isip ko. Hindi ko makalimutan yung paraan ng pagkakatingin niya sa akin na parang wala akong halaga. Napaluhod ako sa buhangin. Pinatong ang kamay ko sa dibdib ko, doon sa parte na masyadong masakit. Lord, mahina akong sabi, halos wala ng boses. Paano ako babangon dito? Kasi hindi lang siyang nawala sa akin, pati sarili ko wala nang natira. Wala nang Rebecca na dating buo. Ang natira na lang yung bangkay ng isang ina na hindi malang nakahawak sa anak niya. Ang apoy sa harap ko unti-unting humina hanggang sa tuluyang namatay. Pero hindi tulad ng apoy, yung sakit hindi nauupos. Nanatili siya dito sa dibdib ko. Buhay, mainit at malupit. At sa gitna ng dilim, may mahina akong bulong na lumabas sa bibig ko. Basag, puno ng pagdurusa. Mga anak, patawad. Hindi ko kayo nailaban pero babalik ako at ipinapangako ko na babawiin ko kayo.
Hindi sa ngayon dahil hindi ko pa kayang lumaban. Tumingala ako sa langit na walang bituin at sa bawat patak ng luha ko sa buhangin, parang tinatabunan ko yung sarili kong puso. Kasi sa gabing ito, nilibing ko na rin yung natitirang bahagi ng pagkatao ko. Hinaplos kong mga pisngi kong basang-basa pa ng luha. Hindi ako pwedeng manatiling ganito. Enough crying, enough begging for peace. That will never come. I need to fight back, even if it kills me. May dahilan pa para lumaban. Si Joshua, si Jaden, kailangan nila ako. Kung makakarating ako sa Amerika, I'll work my way up. Kahit gaano kahirap, gagawin ko. And when the time comes, babalikan ko mga anak ko. Hahanapin ko si Joanne. I will bring her home. Tumayo na ako mula sa pagkakaluhod. Nanginginig pa rin ang mga kamay ko sa lamig at takot na hindi ko maintindihan. Pero bago pa ako tuluyang makatayo, isang boses ang nagpatigil sa akin. Kumusta ka na, Rebecca? Napako ako sa kinaluluhuran ko, para bang nagyelong dugo ko sa ugat. That voice, kahit sa panaginip, ayaw ko na sanang marinig. Dahan-dahan kong naramdaman ang pagtaas ng balahibo ko. Hindi ko kailangan lumingon. Alam kong siya yon. Tio Raul, mahina akong sambit. Halos hindi lumalabas ang boses ko. Nakangisi siya. Yung ngisi ng taong walang kaluluwa. Ano pa bang kailangan mo sa akin? Tanong ko, pilit nilalakasan ang boses ko kahit na gusto ko nang tumakbo. Bakit ayaw mo pa rin akong tantanan? Tumawa siya ng malalim. Parang lason. Dahil sa'yo nabulag ako. Sabi niya sabay turo sa mata niyang may eye patch. At sa gabal ka, sa kaligayahan ng anak ko. Anak? Napakunutang noo ko. Anak mo? Sino? Ngumisi siya sa katumawa ng malakas. Hindi mo kailangang malaman. Ang mahalaga, maganda ka. Gaya ng ina mo. Tumigil siya saglit, tinitigan ako mula ulo hanggang paa. Puno ng pagnanasa. Alam mo ba, na gustong gusto ko noon ng nanay mo. Pero hindi niya ako gusto. Ang ama mong minahal niya. Kaya sabi ko ikaw na lang. Dahil magkamukha naman kayo. Kumalakak siya na humalo sa hangin. Nakakatakot. Napahigpit ang pagkakukuyom ng mga kamao ko. Tama na. Mahina akong sabit pilit maging kalmado pero tuloy siya at parang demonyong nag-e-enjoy sa sakit ko. Hindi ako sumuko. Nilapitan ko siya. Ang bungangerang asawa ko para makalapit sa ina mo. Pero kahit na anong gawin ko, ayaw pa rin niya. Kaya alam mo kung anong ginawa ko? Tumawa siya, tawa ng tagumpay. Pinagplanuhan ko ang ama mo. Dapat siya lang ang mamamatay. Pero sumama ang nanay mo. Hindi ko ginusto pero nangyari na. Parang may sumabog sa loob ko. Ang lakas ng tibok ng puso ko. Mas malakas pa sa hangin. Ang galit ay unti-unting umaon sa dibdib ko. Ibig mong sabihin, bumigat ang boses ko halos wala na akong hangin. Hindi aksidente ang pagkamatay nila. Ngumiti siya at ngising yun. Alam ko ng sagot. Aksidente? Hindi, Rebecca. Matagal ko ng plano yun. Naglaglagan agad ang mga luha ko. Hindi ko alam kung galit o sakit ang nangingibabaw. Isa ka nga, ayop! Wala kang kaluluwa, Raul! Sigaw ko halos mabasag ang boses. Paano mo nagawa yun? Tumawa lang siya. Simple lang. Dahil gusto ko mawalang lahat ng alaala ng nanay mo. Sa mundong ito, kabilang ka na ron. Hindi ko na napigilan. Sinaboy kong buhangin sa mukha niya. Marahas. Napasigaw siya at napapikit. At tumakbo ako. Buong lakas na ginamit ko. Kahit na nanginginig pa rin ang mga tuhod ko. Pero narinig kong mga yabag niya sa likod ko. Mabibigat at mabilis. Rebecca! Sigaw niya. Lumingon ako pero sa isang iglap, nadakma niya ang braso ko at hinila ko pabalik. Halos madapa ako sa buhangin. Pilit kong binawi ang kamay ko. Let me go! Sigaw ko, tinadyakan ko siya pero mas malakas siya. Hinawakan niya ako sa buhok. Hinila pabalik at tinulak ako sa buhangin. Napasigaw ako sa sakit. Wala kang karapatang mabuhay! Sigaw niya.
Tinangka kong hampasin ang mukha niya pero sinunggaban niya ang mga braso ko. Lumingon ako, naghahanap ng kahit na anong pwedeng ipanglaban. Kahit na bato, kahit na kahoy, pero wala. Wala kundi buhangin at dilim. Ramdam ko ang bigat ang katawan niya sa akin at tuluyang sumabog ang takot. Tama na, Tiyo! Please, tama na! Sigaw ko halos mawalan ng boses. Hindi ako may kasalanan! Pero parang hindi siya nakakarinig. Lahat ng sakit na ibinigay ng ina mo, babayaran mo! Hihist. Nagpumiglas ako. Sinabayan ng sigaw. Sinabunutan ko siya pabalik. Kinalmot ang mukha niya kahit hindi ko alam kung saan ako tatama. Tumilapon kami pareho sa buhangin. Umalingaw-ngaw ang dagundong ng alon. May dugo sa labi ko. Nanginginig ang buong katawan ko. Hindi ko alam kung saan ko pa hinuhugot ang lakas pero patuloy akong lumalaban. You killed my parents! Singhal ko't halos wala ng tinig. And now, you want to kill me too? Ngumisi siya. Oo, dahil sisirain mo lahat ng pinaghirapan ko. Kaya kailangang mamatay ka. At tuluyang pumutok ang lahat ng takot at napalitan ng galit. Kumuha ako ng buhangin at sinaboy ulit sa kanya. Tapos, tinulak ko siya ng buong lakas. You're a monster! Narinig kong dagundong ng alon ang sigaw niya at ako, tumakbo ulit ako, puno ng luha, galit at pag-asang sana. Sa pagkakataong ito, may makakita sa akin bago niya ako tuluyang mapatay. Tumakbo si Rebecca papalayo, habol-habol ang hininga habang ang boses ni Raul ay umaalingaw-ngaw sa likod niya. Nakakayanig, parang halakak ng isang demonyo. Akala mo siseryosohin ka ng doktor na yon? Sigaw nito. He'll never fight for you, Rebecca. Duwag siya. Mas mahalaga sa kanyang pangalan niya kaysa sa'yo. Parang napanang puso niya sa mga salitang yon. Pero hindi siya lumingon. Hindi niya na kailangang marinig pa. Hindi na mahalaga kung tama o mali si Raul. Alam niyang may katotohanan sa mga salita nito. Sino ba siya para piliin ni Morgan? Sino ba siya para ipaglaban? Patuloy siyang tumatakbo hanggang sa bigla siyang matapilok. Bumagsak siya sa buhangin. Nasamit sa sariling paghinga. Bago pa siya makabangon, isang kamay ang marahas na kumapit sa buhok niya, tinila siya pabalik. Akala mo matatakasan mo ko! Sigaw ni Raul bago siya sunod-sunod na sinampal. Dapat noon papatay ka na! Wala kang karapatang mabuhay! Ramdam ni Rebecca ang tila punit ng balat sa pisngi, ang kirot sa puson, parang bumubukas muli ang tahi sa kanyang CS cut. Hindi siya makahinga, halos mawalan ng malay. Pero pilit niyang pinipigilan ang sarili. Hindi dito matatapos ang buhay niya. Dapat mawala ka sa landas ng anak ko! Patuloy ni Raul. Nanginginig ang boses sa galit at marahas siyang iwinisiwas ni Raul at bumagsak siyang muli sa buhangin. Anak? Sino bang anak nito? Pero wala na siyang lakas para magsalita. Sa halip gumapang siya palayo kahit bawat galaw ay may kasamang punit ng sakit. Pero sa gilid ng paningin niya, nakita niya si Raul na may dinampot na sagwan. Tumawa ito na parang baliw. Hindi ka makakatakas, Rebecca. Matatapos na rin ito. Hinila niyang sarili sa buhangin. Nalalasahan ng dugo sa labi. Naramdaman ang init ng luha sa pisngi. Pero bago pa man bumagsak sa katawan niya ang sagwan, isang sigaw ang pumutol sa gabi. Raul! Putang ina mo! Isang malakas na hampas ang tumama sa likod ni Raul. Napasinghap si Rebecca at muntik nang mapahaguluhol nang makita si Morgan. Galit na galit. Nanginginig, hawak din ng isang sagwan. Touch her again and I will end you! Sigaw ni Morgan. At bago pa man makakilos si Raul, inundayan niya ito ng malakas na hampas. Isa, dalawa, tatlo. Bawat hampas ay may kasamang sigaw ng galit, puot, ng sakit at pagkabigo. Bawat hampas ay parang boses ng lahat ng gabing hindi siya nakatulog sa pag-aalala kay Rebecca. Hindi makagalaw si Rebecca, parang napako siya sa buhanginan. Hindi siya makapaniwalang darating si Morgan. Nakatitig lang siya, hawak ang dibdib. Nanginginig habang pinapanood si Morgan na binubuhos ang lahat ng galit sa lalaking pumatay sa mga magulang niya at gustong patayin siya.
Sa bawat hampas, gusto niyang sumabay, umiyak pero wala ng luha. Tanging kirot sa dibdib at pag-iting ng hininga ang naroon. Hanggang sa bumagsak si Raul sa buhangin, hindi na gumagalaw. Hingal na hingal si Morgan, nanginginig, namumulang mga mata at nang makita niyang nakahandusay si Raul, marahan niyang itinapon ang sagwan. Nagmamadali siyang lumapit kay Rebecca, nanginginig pa rin ang kamay. Tama lang na dumating siya. Rebecca, mahina niyang tawag at halos paus. It's over. You're safe now. Ngunit bago pa siya tuluyang makalapit, biglang gumalaw si Raul. Morgan! Napasigaw si Rebecca pero huli na. Mabilis na tumayo si Raul. Agad ni dinampot ang sagwan at buong lakas na inihampas ang sagwan sa likod ni Morgan. Isang malakas na tunog ng buto at sigaw ng sakit ang sabay na bumiyak sa hangin. Napayuko si Morgan, napahawak sa likod pero hindi pa tapos si Raul. Isa pa, dalawa pa at tatlong hampas hanggang sa bumagsak si Morgan sa buhangin. No, pabulong na sigaw ni Rebecca. Halos wala ng boses. Gumapang siya papalapit, nanginginig ang mga kamay habang inaabot ang katawan ni Morgan. Morgan! Morgan, please! Halos wala na siyang marinig kundi ang sarili niyang tibok ng puso. Ang mga alon at halakak ni Raul sa paligid nila. Lumapit si Raul sa kanila. Nakangisi pa rin siya kahit na may sugat sa ulo. Dumadaloy ang dugo, nangingintab sa ilalim ng apoy ng buwan. Dumura siya ng dugo bago tumingin kay Morgan na halos walang malay sa buhangin. Akala ko matapang ka, malamig na sabi ni Raul. Sa kanya sinipa si Morgan sa tagiliran. Isang ungol ang lumabas sa bibig ng doktor. Sunod-sunod ang tatlong sipa. Malalakas, punong-puno ng galit, namilipit si Morgan sa sakit. Nanginginig at nalalabo ang paningin. Para siyang lumulubog sa dilim pero pilit pa rin ginigising ang isip. Raul, mahina niyang sambit at halos wala ng boses. Pero bago pa siya makakilos, isa pang sipa ang dumapo sa dibdib niya. Napahigang muli si Morgan, hingal na hingal habang si Raul ay muling dumura ng dugo at tumawa. Masyado kang mahina, sabi nito na may yabang, nakakasindak. Bubuhayin pa kita, pero itong babae na to, tumingin siya kay Rebecca. Hindi na, wag mo siyang pakialamang hayop ka! Rebecca, umalis ka na! Halos hindi na marinig ang boses ni Morgan. Garalgal, nanginginig. Sinubukan niyang iangat ang kamay pero parang wala na siyang lakas. Tumawa si Raul, isang halakhak na parang galing sa impyerno. Huwag kang maniwala sa kanya. Alam mo bang gusto ka rin niyang mamatay? Sabay tawa ulit at mas malakas. Tila baliw. Hayop ka, Raul. Huwag mo siyang saktan. Hindi natapos ni Morgan ang sasabihin. Isang malakas na sipa ang tumama sa kanya. Tumama ito sa dibdib niya at halos mapahinto ang paghinga niya sa sakit. Napasigaw si Rebecca, akmang gagapang papalapit kay Morgan. Pero bigla siyang hinila ni Raul sa buhok. Marahas, halos mapunit ang anit niya sa sakit. Bitawan mo ako! Sigaw niya at pilit na pumipiglas. Pero walang saysay. Kinaladkad siya nito sa buhangin. Ang balat niya ay nagasgas. Ang mga tuhod niya ay sugatan na. Rebecca! Sigaw ni Morgan at pilit na tumayo. Gagawin ng lahat, mailigtas lang si Rebecca. Pero bago pa siya makabangon, may humampas sa likod niya. Isang mabigat na bagay. Napaluhod siya, napasubsob at tuluyang nagdilim ang paningin niya. Patuloy ang sigaw ni Rebecca habang kinakaladkad siya ni Raul patungo sa rest house. Sinubukan niyang pumiglas, sumisipa pero walang saysay. Sadyang malakas ang demonyong humihila sa kanya. Diyos ko, tulungan mo ko! Bulong niya sa isip habang hinihila siya papasok. At basta siyang itinapon ni Raul sa loob. Sa loob, amoy gasolina. Sumasakit ang ilong niya. Ang sahig ay basa, hindi na tubig o hindi ng gas. Nagsimulang lumalim ang kaba sa dibdib niya. Raul, please! Nagmamakaawa siya, nanginginig ang boses at sinubukan na gumapang. Huwag mong gawin ito. Hindi mo kailangang gawin ito. Pero parang bingi ang lalaki. Hinila siya at pinulupot nito ang lubid sa kanyang mga kamay at tinali siya sa poste. Mariin. Hanggang sa halos hindi na siya makagalaw. Pinilit niyang kumawala pero mas lalong sumakit ang pulso niya.
Nakangisi si Raul, duguan ng labi pero buhay na buhay ang mga mata sa kademonyohan. You know what, Rebecca? Sabi nito, mabagal, puno ng galit at saya sa parehong oras. Ito ang impyerno mo. Welcome to hell. Kinuha niya ang lighter mula sa bulsa, pinaikot sa dalirit parang isang laruan. Ganito lang kasimple para mawala ang buhay mo. Raul, please. Halos hindi na makalabas ang boses ni Rebecca. Nanginginig, basang-basa ng luha ang pisngi. Huwag naman, maawa ka. Ngumisi lang ang lalaki. Walang awa sa mga tulad mo. Isang click lang nito. Umilaw ang maliit na apoy mula sa lighter. Sandali lang siyang tumitig doon bago niya ito itinapon sa kortina. Isang iglap lang, sumiklab ang apoy. Mabilis, nakakasilaw, kumalat sa dingding na gawa lang sa light material. Raul! Sigaw ni Rebecca at halos mabasag ang boses niya. Pero tawa lang ang isinagot ng lalaki habang papalabas ng pinto. Goodbye, Rebecca! At tumakbo palabas ng rest house si Raul. Mabilis kumalat ang apoy, gumagapang sa mga pader sa mga kortina. Sa sahig na basa ng gasolina, umuusok na ang paligid at unti-unting nababalot si Rebecca ng init at usok. Napasigaw siya pero halos wala nang marinig ang boses niya. Ay nalunod sa pag-ungol ng apoy. Nagpumigla siya, pinilit kumawala. Ang lubid ay dumudala sa pawis at dugo at sa bawat hila napupunit ang balat ng pulso niya. Hindi pa ngayon, hindi dito. Sa labas, sumabog ang mga apoy sa bintana. Sa loob, unti-unting nagiging madilim ang paligid habang bumabagsak ang mga bahagi ng kisame. Sa gitna ng apoy, nanlaban pa rin si Rebecca. Duguan, basang luha at nilamon ng liwanag ng apoy ang silid. Sa hindi kalayuan nakangisi isang babae habang nakikitang nasusunog ang rest house. Sa labas, unti-unting nagbalik ang ulirat ni Morgan. Nabigat ang ulo niya, parang binibiyak at bawat paghinga ay may kasamang kirot. Una niyang narinig ay ang magulong sigawan, mga tinig ng tao, halong takot at kaguluhan. Sumunod ay ang wailing sound ng sirena. Paulit-ulit, nakakabingi. Pagmulat ng mga mata niya, puro ilaw at usok ang bumungad sa kanya. Mainit ang paligid. Sa hindi kalayuan, kita niyang pulang alo ng apoy na sumasayaw sa hangin. Gutom na nilalamon ng buong rest house. Parang huminto ang mundo. Rebecca, mahina niyang sambit. Halos pabulong pero kagad na sumunod ang panginginig ng boses niya. Rebecca! Napabalik ko siya. Pilit bumangon kahit na nanginginig ang tuhod. Natigilan pa ang isang bumbero nang makita siyang umaahon mula sa stretcher, duguan at may nurse sa tabi niya. Pero walang pakialam si Morgan. Mabilis siyang bumaba at tumakbo siya palapit kahit pinipigilan ng mga tao. Sir, easy lang po, sigaw ng isa pero tinabig niya lang. Rebecca! Nasa loob siya! Please, someone get her out! Halos mabaliw siya sa sigaw. Basag na basag ang tinig. Napasubsob siya sa harap ng apoy. Napaluhod sa buhangin. Ramdam ang init na parang tinutusta, pati kaluluwa niya. No, please God. Tumingala siya sa gitna ng makapal na usok. Naalala niyang lahat. Ang mga mata ni Rebecca, ang luha nito, ang mga salitang masasakit na binitawan niya noon na sobrang labag sa loob niya. At ang mga hindi niya nasabi. Pumunta siya dito para kausapin. Gusto niyang simulan ulit. Gusto niyang ayusin. Gusto niyang ipaglaban siya. Gusto niyang bawiin ang lahat ng pagkakamali. Pero huli na. Oh my God, Rebecca. Bulong niya habang nanginginig ang kamay. I came here to fight for you. To make things right. Bakit ngayon pa? Lumapit ang mga bombero, patuloy sa pag-apula ng apoy. Tumalsik ang mga piraso na nagliliyab na kahoy sa tabi niya. Pero hindi siya umalis. Nakatingin lang siya, walang makita kundi apoy. Nakakasilaw, nakakabingi at nakakapaso. Ramdam niyang bigat sa dibdib. Parang may kung anong hinahatak mula sa loob. Yung takot, yung panghihinayang, yung sakit na hindi niya masabi. Rebecca, mahina niyang sabi habang tumutulong luha sa pisngi niyang may dugo pa. Please, hindi pa tapos ito. Please. Isang bumberong lumapit at hinila siya palayo. Sir, it's too dangerous. The structure's collapsing.
Pero parang hindi niya ito naririnig. Ang tanging alam niya, nasusunog ang babaeng minahal niya. Ang babaeng dapat niyang pinoprotektahan at siya wala siyang nagawa. He was a doctor. He saved lives every day. Pero ngayon sa harap ng apoy na ito, wala siyang magawa kung hindi manood habang nauubos ang lahat. At sa gitna ng apoy, kasabay ng tunog ng mga hose at sigawan ng mga tao, ang bulong niya ay naupo sa hangin. Kung may Diyos man, iligtas mo siya. Ako na lang, please. Napayuko siya at napahawak sa ulo. At tuluyang bumigay ang mga luha. Hindi niya napinigilan. Umiiyak siya, basag, durug at punong-puno ng pagsisisi. Para sa kanya, bawat piraso ng apoy na kumakain sa rest house ay parang apoy din na unti-unting nilalaman ng kaluluwa niya. Dahil alam niyang sa huling pagkakataon, huli na ulit siya para ipaglaban ng babaeng unang kita pa lang niya ay minahal na niya. Isang kabanata na naman ang nag-iwan sa atin ng basag na puso at napakaraming tanong mga kasama. Tinuturo sa atin ng kabanatang ito na ang totoong kadiliman ay hindi ang kawalan ng liwanag, kung hindi ang kawalan ng awa sa puso ng tao. At para naman sa mga nagmamahal, huwag mong hintaying lumipas ang pagkakataon para ipaglaban ng isang tao dahil ang pagsisisi ay hindi kailanman nakakapantay ng apoy ng nakaraan. Mula pa sa mga abong ito ay may Rebekang babangon para maningil. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kabanata.